So yo, what's up mga babe? So Van Babe here, nagbabalik. So kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. So ingat lang po tayo lagi, no? Ingatan po natin ang ating mga kalusugan dahil hindi natin alam kung kailan matatapos ang pandemyang ito. So sumunod lang po tayo sa health protocols. Wala namang masama kung susundin natin. So ayun nga mga babe, no? So sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano ba ang mga dapat nating gawin o mga dapat malaman upang mapangalagaan si Honda Click. So disclaimer lang mga babe, no? So ang sasabihin ko sa video na ito ay base lamang sa aking karanasan at sa aking konting kaalaman, base sa aking mga na-research, napanood at aking nabasa. So hindi po tayo eksperto, no, sa Honda Click at hindi po tayo eksperto sa motor. Kaya share ko lang yung aking karanasan kay Honda Click 125i. So bago ko ito simulan, alam nyo na to, no? Alam nyo na. Sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. So magbabalik po tayo after the intro. So yun mga babe, no? So gumilid muna tayo para makapagsalita tayo ng mas maayos at para mas mapaliwanag natin itong about kay Honda Click. So pasensya na kayo, medyo madungis ngayon ang aking puungkan. Tag-ulan kasi dito nung mga nakarang araw kahapon. So hindi muna ako nagpa-washing ngayon kasi medyo dumidilim yung langit doon sa may part sa amin. Sisimulan na natin. So unang-una ang pag-uusapan natin is usapang change oil. So ang engine oil po ni Honda Click is 800 ml lamang. Then every 1,000 to 1,500 kilometers ang recommended na pag-change oil. So depende na rin yung kung may budget kayo. Kung medyo madami yung budget nyo, pwede naman i-500 kilometers nyo ang pag-change oil. So sa usapang engine oil naman, nakadepende naman yan sa inyong mga babe, no? So ako kasi is sa genuine lang ako, yung Honda oil lang ang ginagamit ko. So depende sa inyo kung saan masanay yung motor nyo, kung saan yung mas pinagkakatiwalaan yung oil. Then kung bago pa lamang yung motor, so nire-recommend ni Honda is first 500 to 1,000 kilometers need nang mag-change oil. So second is gear oil. So kung bagong labas pa lang sa kasa yung motor mo, then nagpa-change oil ka, kung may budget ka naman, pwede mo na rin palitan yung gear oil mo. Pero malinis pa naman yan mga baby, bago pa yan, kasi hindi naman yan na ginamit sa kasa. Though matagal na siya sa kasa nakatambay, pero hindi naman siya gamit, kaya bago pa naman yan mga babe. So ang pagpapalit ng gear oil, base sa na-research ko at base na rin sa manual, base na rin sa kasa is every 8,000 km. Sabi ko nga, kung medyo may budget kayo, depende naman sa inyo kung ilang kilometer nyo gusto siyang palitan. So third is battery. So ang battery ni Honda Click ay located dito sa baba. So marami na pagsabi na maglagay daw ng matting, foot matting, kasi medyo delikado daw si battery dito. So para sa akin naman, hindi naman yan dyan ilalagay ni Honda kung delikado ito, at hindi naman ganon kadali masira. So naglagay din ako kasi iwas dumi, iwas gas-gas yung footboard. So yun yung purpose ko, hindi yung para hindi mabasa yung battery. So nandito siya mga babe. So ayan. So kakailangan lang natin ng Phillips screw para mabuksan si battery. So nandyan na rin yung mga fuse nya, kaya kung sakaling nag short circuit kayo or hindi nag start yung motor nyo dahil battery operated nga to, check nyo lang yung mga fuse dyan, baka may sumabog. So sa pang battery nga mga babe, no? So kung makikita nyo sa odometer natin, ayan. So pipindutin lang natin itong select. So natabunan lang siya ng panel protector, pero pipindutin lang natin yan. So ayan, hanggang sa pumunta tayo sa volts. Ayan, ayan yung battery. So kung naka-off yung makina nyo at ganyan, 12.5 volts, normal pa yan, normal pa yung battery natin. So magdadagdag yan kapag inuna natin. So ayan, pumapalo na siya ng 14.3, 14.2.
So pag ganyan pa yung battery voltage natin is normal pa siya mga babe, no. So kapag pumalo na tong voltage ng battery nyo sa 11 nang hindi pa naka-start yung engine, so meaning lobat na siya mga babe, no. So depende kung kaya pa siyang i-charge, pwede nyo siyang ipa-charge. Pero kung may pera na din naman kayo, pwede nyo na rin siyang palitan. Then kapag pumalo naman siya ng 10 volts, base sa nabasa ko is meron siyang short circuit sa wirings. Then kapag bumaba naman ito sa 9 volts, ayun, wala na, sira na talaga yung battery nyo. So need na talaga siyang palitan. So nasa pag-aalaga yan, kaya lagi nyong i-monitor yung battery nyo. So sa pang panel gauge naman tayo mga babe, no. So kung mapapansin nyo, meron akong panel gauge protector. Ayan, carbon sticker. At meron din tong smoke tint. Ayan, kaya kulay itim yan. Smoke tint yan mga babe, no. So bakit nga ba naglagay ako nito dito sa aking panel gauge? So base din sa research ko mga babe, no, isa sa issue ng Honda Click ay ang pag blue screen ng odometer. Marami rin ako nababasa sa group page ng Honda Click na nung tag-ulan, maghapon lang na ulanan yung motor nila, is nasira na yung odometer nila. So sabi naman nila, may warranty naman daw to si Honda na 1 year warranty. Pag nasira to, papalitan naman nila agad. Oo, totoo yun. Pero para sa akin is hindi ko na hinintay na masira pa ito. So inagapan ko na para sigurado na din. Tsaka dagdag forma na rin to mga babe, no, kaya naglagay ako. So isa na yun sa mga purpose, protection, tsaka forma. So number 5 mga babe is lagi nyong i-check yung coolant nyo. So hindi ko siya mapapakita sa inyo ngayon dahil wala akong tools na dala dito. So basta nasa loob siya nito yung reserve ng coolant. So ito yung radiator natin kung saan nilalagyan ng coolant. Then ito naman yung reserve para ma-monitor natin kung may laman pa ba yung radiator o wala na. May papakita ko dito sa screen. So base sa aking research, dapat ang level ng coolant na ilalagay is doon lang sa guhit ng upper. Hindi doon lalagpas at hindi rin doon bababa. So kung bago pa lamang ang motor mo, kakalabas lang sa kasa, bali hindi nila to pinupuno or nilalagyan. So pag napabayaan nyo to mga babe, no, napabayaan nyo ang coolant nito, is pwede maging sanhi ito ng pagkasira ng inyong makina. So kung magpapalit naman kayo ng coolant dito sa radiator, recommended ni Honda is every 6,000 km. Papalitan nyo siya, i-drain nyo siya ng buo kahit marami pa yan na laman, then papalitan nyo siya ng bago. So ang ika-6 mga babe is ito ang kanyang air filter. So nandito siya sa box na to. So ang recommended naman dito ni Honda, every 16 km dapat na itong palitan. Pero kung medyo may kaya naman kayo at may budget naman kayo, kahit 10 kilometers pwede na din yan. Pero much better na ipapacheck nyo din siya kapag may time kayo, or kayo mismo i-check nyo siya kung okay pa ba, kung malinis pa ba, para masigurado mga babe, no. So lastly, etong kanyang panggilid. Ayan, itong ating CVT. So isa sa mga issue ni Honda Click is dragging. So na-experience ko yan nung nasa 1 month old na to sa akin si Honda Click, no. Lalo na kung may back ride, sobrang lakas ng dragging niya. Mapipil nyo siya na parang ang lakas sa vibration. So isang solusyon lang naman dyan is kailangan nyo siyang palinisan. So CVT cleaning yung tawag doon mga babe, no. So pinapalinisan tong panggilid, tong ating CVT, dahil yung alikabok ng ating panggilid ang isa sa mga dahilan kung bakit nagda-dragging si Honda Click. So natural na din naman yun sa mga scooter. Hindi lang naman si Honda Click, halos lahat naman ng scooter is nakaka-experience ng ganon. So proper maintenance lang mga babe, no, ang kailangan. So yun na nga yun mga babe, no. Yun ay mga basic lamang, no. Marami pa yan mga babe na dapat kayo malaman. Hanggang dun lang yung kaalaman ko kay Honda Click sa ngayon. So hanggang dun lang yung mai-share ko sa inyo mga babe, no. Sana ay may mga natutunan kayo mga babe, at sana ay napaliwanag ko ng maayos. At bago ko tapusin ang video na ito, sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga latest videos. So wag nyo din pong kakalimutan na i-like ang video na ito at i-share nyo na rin sa mga friends nyo. Then leave a comment kung nagustuhan nyo ang video na ito. So maraming salamat mga babe, no. So hanggang sa muli, peace out.